Good evening. So, gabi na ngayon dito. Ang gagawin natin is mag-unbox ulit tayo ng mga present na dumating kanina. Kasi wala ako. Nasa work. So, ayan guys. This is the present that I got doon sa anak ni Pete. And then, yung mama ni Pete binigay sa akin. So, let's unbox it. So, right guys, samahan niyo ako guys. Guys, ang nakuha ko dun sa mama ni Pete. Ayan guys. So, buksan natin. And ito naman guys yung Stud Baker. Ayan. Bath and Body Collection. Ayan. It's from Dumating Dreams. Ayan guys. Ayan. Ang beautiful naman guys. Ayan guys. Ang ganda guys. Ayan. It's a necklace. Well, hindi ko naalis yan guys kasi pero necklace guys. Ayan. It's beautiful. Ayan guys. I love it. Ang ganda siya. So, sa December, gamitin ko ito. Diba? Ang ganda siya guys. Anyway, leave it for a while. So, ayan guys. Ano natin ang dami. Ang dami naman ito. Ayan. Isang box na ito. One box. Bath and Soap Collection. Ayan guys. Narap niya pa talaga. Ayan. Stud Baker. Ayan. And then, ayan, ito, ayan guys, ang nakalagay is, ano ba to, ayan guys, moisturizing mask, okay, that's it. Meron siyang ano guys, ayun, panlagay sa ano, panlagay ito sa head. Yan, ang kitang kulay, I love it. Diba? Yan. So yan guys, love the color. Ang ganda guys. Ayan. Ayan, ang ganda. Ayan. Raspberry orange hand cream.
double button. Pang bat na ako. Yeah, sobrang dami naman ito. Body wash. Oh, diba? Ang dami. Body wash ulit. Ang dami naman body wash. Kailangan ako mag-wash lagi. Charot. Body spray. Ayun. Wow. And the last one, body lotion guys. Ang laki. 250 ml. Ang ganda naman guys. So matry natin to guys. Ano na to? Ano lang to, free. Parang tester pa. Meron siyang eye mask din. Oh, ay yung isa pala ano yun? Ano ba yun? Mask, sa face mask. And then, ito naman is yung eye mask. O, diba? Kompleto, delicados. Ang ganda naman. O, yan guys. So, yan guys. Meron siyang bag. Diba? Ano pa siya? Reusable. Ayan. So, ayan. So, gonna try this one guys. So guys, let's open also dun sa gift ng asawa ko guys. So I just want to say thank you sa mga presents, sa mga biyaya na natatanggap ko, and I just wanna wala lang guys. It's a memory. So let's start this guys. Tingnan natin guys. Ito yung gift na nakatanggap ko sa asawa ko guys. They gave me Chanel guys. Ayan. Sobrang bango niya guys. Actually. And they gave me this one. Pandora guys. I really love this one guys. Actually, we're planning to buy dun sa sa cruise namin, kaso wala kami makita. So ayun guys, kung nakikita nyo, ayan, sobrang liit lang kasi siya, charm lang kasi siya guys. Ayan, so ilalagay ko dun sa Pandora bracelet ko. Ayan, maliit lang talaga siya. Ayan, Angkor pala, sorry, Angkor, kasi first cruise ko siya. Punta kami ng Europe tour. Ayan. So, ayan guys. Ayan. Ayan. May DJI ano kasi ako guys. So, ito yung pang connect dun sa telepono. Ayan. Phone clip. Packet to. This is what I got. And this is what I got. Jeez. Dun. Waterproof case ng DJI packet to guys. So we will do unboxing that later on because I don't have any idea kung paano siya guys, kung paano gamitin. So ayan, this is one kasi meron akong DJI packet to small. So this is the case. Itong case na to guys, parang pwede mo siyang gamitin under I think 30 meters deep.
So kahit mag ano kami guys, mag diving, gamit ko to, okay pa rin yung ano. And and she let's try. So here it is. Papasok mo lang dito guys. Ano siya eh? Salamin. Ayan. So ito na, may button. Pasok mo lang dito. Ayan. Pang ano siya, pwede siyang gamitin sa diving. Pasok mo lang yung DJI Osmo 2. Ayan. How to do it. But anyway, we will do kung paano. Thank you so much sa mga present. And then this one, first cruise, yun, namini kasi yan guys. Ayan. First cruise, ayan. Thank you. Guys, pwede natin magamit. Dito natin ilagay lahat. Ayan. O, diba? Tama lang siya. Okay. Ayan. That's it. Ayan, guys. Ayan. O, diba? Ang ganda din. Ang box na. Alright. That's it, guys. Bagay ba? Ayan. Kaluya. So, ayan. Ayan, palubat ng aking phone. And I need to say goodbye to everyone. And thank you so much. And God bless everyone. Stay safe. And thank you guys for your time and watching my videos. And kita-kita-kits guys sa susunod na aking video. So, thank you so much guys. And God bless.